Wala na tiki. Hindi ko talaga maintindihan at I understand sa mga taong ganon na Hi guys! Good morning! Ano na guys? Good morning, 7:20 na. Pasensya na guys. Ito pa rin yung suot ko. Binalik ko na rin guys kasi grabe yun. Grabe yung ginawa as in 4 degree this morning. Oh my God, 4 degree. Plus yung hangin na sobrahan guys as in. Yung sliding door ko doon, hindi ko na talaga ma-push para mailak. Kasi yung snow kahapon doon, nag-icy a little bit. So, I cleaned it up because or else I cannot close the sliding door. The screen door. Sliding screen door. And Roxy, hindi kumain ng pagkain niya. Si Misty, good girl, Misty. Kinain na, good girl mo na, Misty. Ay, good girl. Good girl, baby. Good girl. Good girl. Kinain niya lahat ng pagkain niya. So, magutom ka later kasi tinago kong pagkain niya dito. Alam niyo ba guys, na nakakasad na ibaba tong Christmas tree. Every time guys, na inano ko yung Christmas tree, nasasad ako. Pati yung dalawa kong pusa, nasad na rin. Wala na daw tree. Tree is down. Tree is down, little man. Deep alert. So yun ang nakakasad. Wala. Kawawa ko eh. So, ito mga pusa, nasasad sila dahil wala ng tree. Ako din ba? Dimplers, pero hindi kayo pwedeng pumunta dito sa box. Kasi kapag pumunta kayo sa box, wala na. Folding tree, folding tree, folding tree, tree. What? Folding tree, folding tree, tree, folding tree. Folding tree. It's sad, Dimplers. Luckily, I have my sweater, guys, kasi masakit-sakit itong dahon eh. Nagpupuki-puki sa akin eh. Oh my God. Hindi ko ito masakit. Struggle lagi palagi, guys, itong ano ko.
ganito. Pag ilagay ko sa box, struggle ka lagi. Maano siya ba? Tulad nito. Ayan siya. Pinakatumoy na, diba? Pinakatumoy. Ayan. Yung real tree, nasasayangan ako. Sabi na, hindi pa ako nakatry ng real tree. I've been here for 9 years. Pero, almost 10 years na, guys. It's coming March. Pero, hindi pa ako nakatry ng real tree. Kasi, first of all, kaming dalawang mag-asawa, nasasad sa real tree. And then, hindi lang yan nasasad. Wala na talaga tayo din. Para pagkatapos nun, ilalabay mo siya. So, it's really, you know, alam niyo na, hindi practical. And you only use it for, some people use it only for a week, 2 weeks, 3 weeks. Filipino! Filipino! Pipino! Di ba ba? Di ba? Ganyan tayong mga Pilipino. Kultura na natin itong mga Christmas na maaga. Hindi tayo pwedeng pagtawanan, pero wala din tayong choice kasi andito tayo sa Amerikot. O, ganito ako, guys. Gusto ko lang siyang i-secure. I-secure ko siya, ganun. And, secure ko more. Ganyan talaga ako, guys. Kasi, secure. Kasi yung box, hindi na siya mag-lock. So, kailangan ko ng locker. Okay. Ganito. Ganito. Ay, struggle is real talaga. Yun, ito. Kinuniko-niko lang siya. And then, dalhin ko na yan sa baba. What are you hearing? There's a little pasta that's in there before I throw it out. A little bit of like pasta with spinach or some crap. Yeah, throw some food out in the refrigerator that you have space. Because there's a lot of bad food over there that you guys doesn't eat. Yeah, well, I'm throwing some of it out. That's no good. Tignan nyo yung reaction ng aso, ha? Bonk! Bonk! Sorry, Rox! Nag-hide si Roxy dun eh. Doon si Misty, guys. Si Misty, tignan natin. Ay, nakakalokat! Hi guys! Wala pa akong ligaw. Katatapos ko lang nag-vacuum at saka nagluko-luko sa paaso ko. Niluloko ko sila, guys. Dahil wala akong dinner kagabi, hindi ako nagdi-dinner. Ang resulta, gutom ako ngayon. So, kakain na naman ako ng alat. And then, alot-lot. Mamaya, hindi na ako makahinga. Tinatakot ni Mama. Mama, takot-takot you, right? Tinatakot ka ni Mama, bebe? Tinatakot ka? Wala si Dada diri. Wala si Dada. Tuwa sa usa ka balay, naglutog itlog. Dada is naglutog itlog, bebe. Para egg sandwich ni Dada. Gusto niya ng, do you want some, tignan nyo. Cross legs, lagi ba maglago? Trabadayin ko anang cross legs ba? Feeling dalaga naman na, oy? Feeling dalaga naman na baby ni Mama. Roxy, feeling dalaga naman na, oy. Ito siya ay na feeling dalaga naman na, oy. Feeling mo na, oy. Guys, sa ibabaw ng TV. Well, forward. Dyan dito. At saka, dyan.
So, at saka ang plano ko ito, doon sa dingding ba sa wall, at saka dito, ang plano ko ito, dito. I-transfer ko siya ito, dito, at saka ito, doon sa wall. At saka ang dito, ilagay ko, ang i-replace ko dito is, individual chair, yung individual chair, na pang single chair, single, at saka ang sa middle is table, table. Yung diferensya, ang nakanindot lang nito, nakaganda lang ng couch na ito is recliner. You can lie down, recline, and yun, so yun nakakaganda, pero hindi ko alam kung anong plano, pero matagal pa yan guys, kasi hindi pa nga kami puyo dito. Ray Rox, hindi pa nga tayo nakapuyo dito. Nagplano-plano na si Mama. Butbuot. Oy! Butbuot! Butbuot si Roxy. I-ignore talaga ako nito. Ay, you ignore me. Are you ignoring me? Do you want something? What do you want? Oh, ignoring me. Oh, you're ignoring Mama, baby. Kain lang ako guys kasi nagutom. Yung ulam ko guys is yung nilaw oy, yung kagabi, kahapon ng udto, tanghali. Yun. At saka also this leftover the other day, yung shrimp na spicy din. Shrimp. Ito din. Sobrang sarap. As in. Leftover na yung shrimp. Oh my God. Nanunuhot-suhot talaga yung mga flavor niya. At saka yung spiciness niya. Sarap pa rin. Hindi siya overwhelming. Wow. Sarap. Sarap. Eight degree. 4 degree kaninang umaga. Well, it's still early. It's 12 o'clock. 11:30 anyway. Oh my God. Long lottery ba? Sobrang laki. Bumili si Tami ng ticket. Sana manalo. Lobster. Kung gusto niyong mag-Cajun shrimp. Yung spicy ganito. Maraming recipe. YouTube. Sarap talaga niya eh. Walang katumbas. Ang sarap. Pag leftover na, lalong sumarap. Leftover na shrimp. My heart grows heavy. Don't taste me rushing. Keep your words naked. You got me blushing. And you forever I'll follow. You mean my holy ground. You forever I'll follow. In immortality. Good evening, everyone! Good evening, guys! It is 5:26 na. Kumakain yung aso ko. Look, Misty. Oh, look. Oh, look. Like that. Kinakain nila yung dinner nila, which is really good. Si Misty at saka si Roxy at saka si Habtibag. Ano na? Alas kiting na para bagting. Hindi ko sila tinitignan, guys. Doon ako sa TV nakatingin. Pero andito silang dalawa. Katingin sa akin.
Ano kaya gusto nila? Hindi ko na talaga alam. Mahihilis ako nito sa katingin nila. Oh, hindi nga ako. Tumatawa lang ako. Kigul-kigul ng ano ni Timang Kikang. Hala, naitiki. Hala, naitiki. Hello, me. Tignan nyo yung ikog niya. Hello, me. You're such a monkey kang na. Ay, kamu na apa na? Apa-apa na. Apa-apa. Hello, me. I love you, Minnie. I love you. Ah, because you eat your denden. Do you want some bunsi? Binili ito ni Tami. Beef hide, show, chicken flavor. Ano ba yan? O yun, ang sabi ko sa asawa ko, wag nang bibiling mga ganun. Kasi may balita na, ano daw, masama daw yun sa aso. Ay, nako. Okay, tignan nyo dito. Hoy, kainin mo muna yung dinner mo, ha? Kainin mo muna yung dinner mo. Kainin, tingnan nyo, guys. That's not for you, oy. That's for you. Tingnan. Hala, mabaho yung ilong mo, oy. No, you have your dinner. Oh, hindi nyo tinapos, oh. Okay. Over there. Okay. Sit. No, sit up. No, sit up. Good girl. Sit up, Misty. Good girl. Hi, guys. 8:38 na guys. Ito na yung dalawa, guys. Parang may something ata dito, guys, na hindi ko alam. Kasi 3 days na ito. Dito sila. Hi, little man. So, hindi ko alam kung ano. Tignan nyo si Hubs. So, tignan nyo tong dalawa. What's in there, little man? Can you tell mama? Tignan nyo. I just open it. Tignan nyo to. Nagtataka na talaga ako. Tignan nyo tong dalawa. Meron talaga dito, guys. Alam kong wala dyan. I think it's just under dito. Tingnan nyo tong ikog nila. Dimples, where are you going? Look, let them check it out because alam talaga nila kung anong meron. So, ipacheck ko na lang sa kanila. Look. Lagi ito na lang. Hala ka, oy, nisulod lagi ba? Na, manghinlo na po ko diha anak ron. Manghinlo na sa... Ay, nako, lagi ba? Hi, guys. Andito ako sa bed with my dogs. Misty's up already, Roxy's hindi pa. Ay, dito na sila matutulog. Binalik ko sila mga week already. Or days. Pinabalik ko sila dito kasi nalulungkot ako. Okay, stay put, okay? Stay over there. Night-night. Night-night. Good night-night. Lie down. Lie down. Wala lang. Good girl. Nanonood lang ako ng MacGyver. Yep. Doon sila sa baba, guys. Yung sa tiilan ko sa dito sa ano ko, dyan sila. Hindi sila ano dito sa night-night. I put something here, double, that they won't poke the airbed. Si night-night. Tignan nyo to. Good girl. You're a good girl, oy. You're a good girl, my love. Good girl, my love, yes. She's happy. Come here, mama. I love you. I love you. I love you. Si love ni mama. Look at this. Nintapad, buyag. Nintapad, buyag, ay. Nintapad sa mama na. My love na. I love them. Usually, guys, I'm crazy about animals sleeping with us like that. Pero, sobrang, I don't know, hindi ko ma-explain. Anyway, hayop ito sila, guys, pero mas maganda pa ito. Ang heart nila, yung puso nila, mas maganda pa sa tao. Yun naman talaga ang totoo, yung heart nila ba, sobrang full of love. And sana maintindihan niyo ako, guys, kapag kung mayroon kayong anak, ganito yung naramdaman ko sa kanila, guys, as in yung
sobrang mahal na mahal ko as in. Usually, nung wala pa akong aso, guys, alam nyo ba, na ang nasa isip ko, ew, he's sleeping with a dog, ew, it's a lot of dogs, yung ganyan. So, hindi ako nakaintindi, hindi ko talaga maintindihan, at I understand sa mga taong ganon, na kapag may aso or pusa, iba yung parang dirty, parang ew, ganon. Naintindihan ko yun sila, pero sana yung kayo, kung hindi pa ninyo na-try na magpusa or aso, ita-try nyo. As in, ma-fall in love kayo, ma-in love kayo sa kanila. At saka, dahil na rin sa puso nila, dahil pure heart kasi sila, guys. Yung pure na pure, kung ano nilang ibigay sa inyo, pure talaga. Kung mahalin mo sila, mahalin ka din nila ng todo. So, doon ko na-feel, guys, yung as in, guys, hindi ito joke, hindi ito drama-drama, dahil meron akong aso, dahil mabait sila, ganyan. Yun na talaga ang totoo, guys. Kahit sino pa yung magsasabi na ganon, yung mga pet owners, yun ang mga sabihin nila. Kasi iba kasi kapag meron kang aso or pusa. Sobrang mapamahal ka sa kanila. Tignan mo to. Roxy's right here. Misty's right there. Ganito sila, guys. May Roxy Rock. Saka may tickles ni Mama na yan. Yeah, may tickles ni Mama. Mama's little girl, yes. Oh my goodness, I love them so much. Yeah. Kaya itong si Misty, kahit hindi ko to aso, as in sa akin siya talaga. Hindi naman dahil hindi siya sa akin. Parang akin na rin, pero binili namin itong aso na to para sa ina niya. Pero si Misty, mas gusto niya akong kasama. Kasi, alam niyo naman, nakikita niyo naman, ako ang palagi nilang kasama. Pero, anyway guys, I'm going to end this vlog. Thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Good night, guys. Manonood ako ng movie from Amazon. Bye. Good night, guys. Hello, diba?